guys, so ituturo ko ngayon ay kung ano yung sa tingin kong pinaka-best na chord inversion. Pero bago tayo mag-start, quick review lang muna. Kung alam nyo na to, yung chord inversions, paki-forward na lang. So start tayo sa chord na G major. So ito yung pinaka-root position, o kaya yung pinaka-basic na position. Tapos itong note na to, yung lowest note, ilagay yung sa higher octave. So ganyan yung first inversion. Okay? Tapos yung note na to, ilipat nyo ulit sa higher octave. So ito yung second inversion. Okay? So ganito siya. Root position, first inversion, second inversion. So same lang din yan pagka minor chord. Ito yung G minor, root position o kaya basic position, first inversion, second inversion. Okay? Ayan. So yung sinasabi kong tingin ko ang pinaka-best na inversion, syempre ito para sa akin lang po, pwedeng yung mga ibang pianist, iba yung favorite nilang inversion. Ang tingin kong pinaka-best ay itong first inversion. So, ganito siya. Ayan. So, kung bakit ko nasabi yun, kasi kung titingnan nyo to, pag ginamit nyo itong chord inversion na to, itong note na to, at saka itong note na to, madaling abutin. Diba? So, itong chord kasi na to, diba, ito yung G major. Ito yung G add 9. O kaya pwede rin ito. Or ito. So, pag sinama natin ito, G add 9. So, madaling abutin yung note na yan. So, dahil madaling abutin niya, marami kayong magagawa. Like ganito. Yan. So, parang yung chord patterns lang natin yan. Yung usual chord patterns natin na ganito. In-extend na natin hanggang dito. So, actually, kahit ganito nga lang eh. Yan. O kaya pwede nyo rin gawin ganito. O kaya ganito. Kasi abot ko to, diba? O kaya ganito. Actually, mga pwede nyo gawin dito. Pwede nyo siyang gawin dito sa baba. Yan, so po pwede yun, diba? Yan. So yung mga simpleng ganito lang, pwede rin. Okay ah. Diba? So pwede nyo re-hold na lang ng ganyan. So, hindi naman kailangan laging ibalik dito. Pero syempre, depende rin sa inyo. Kahit pala sa minor chords, pwede nyo yung gawin. Diba? Ayan. So, pwede rin. Ayan. So, syempre, yun nga, marami kayong pwedeng gawin. Explore nyo lang. At saka sa tingin ko, pagka ito yung chord inversion na ginagamit nyo, madali rin sa runs, for example. So, not sure kung nakikita nyo pa ibang parts, pero ang ginagawa ko ganito. Ganyan, diba? Ito yung chord inversion natin, diba? Tapos isang reason pa kaya sa tingin ko maganda to or ito yung pinaka-best na chord inversion para sa akin kasi parang mas satisfying siya dahil itong root note nasa taas parang yung qualities ng major chord or ng minor chord mas naririnig siya. Diba? For example, ito ginamit yung D dominant 7th, pupuntang D. For example, ending na. Tapos ginamit niya to. Or, parang hindi kasing satisfying ng kasi nga, dahil naririnig to. Ayan. Pero syempre, siguro baka depende rin sa pianist. Pero for me, yun yung observation ko. Compared sa gumamit kayo ng ibang chord inversion. For example, root note. Root position yung ginamit nyo. So, ganito siguro. Parang for me, parang medyo bitin compared sa yeah. Okay? So itong root position, maganda rin siya. Pero kasi pagka laging yan yung ginagamit nyo, parang sounds like beginner dahil basic position nga, di ba? At saka ito lang yung maabot nyo. Hindi kagaya nito. Yan. Okay, so hanggang dito na lang yung video na to. I hope may natutunan kayo. Please check din yung mga ibang videos ko. Marami din ako mga lessons doon. Marami mga techniques na tinuturo. And please don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye.